May lumalangit-ngit dito sa may LCA ko eh. Subukan ko kung gagana itong silicone grease WD-40, silicone coolant specialist WD-40. Mura lang to, wala pa atang 300. Bago na yung coilovers. Dati kahit coil sleeves meron na siyang langit-ngit eh. Feeling ko dun yun, pero buo naman yung ano nyo. Buo naman yung bushing nya. Yan. Dito may pingas. Mukhang need ko ng palitan to. Pero ito buo pa. Hindi ko alam kung anong brand to eh. WDR F7 or kung ano. Tama. Tingnan natin kung maririnig. Ang iingay ng mga lintik na aso eh. Tama. Yan o. Talugin ko siya. Pag umaanda, lumalangit-ngit yan eh. So try natin sprayan ng silicone lubricant WD-40. Pang ano daw talaga to eh, rubber. Kumaga hindi masama sa rubber. Parang conditioner. Ako, lalo lumakas ha. Bakit ganon? Lalo lumakas. Antayin natin matuyo. Tingnan natin kung anong mangyari. Or baka dapat silicone na grasa lagay ko dito. Meron na akong top 1. Subukan ko rin yun. Kaya lagyan natin. Lalo lumakas ha. Subukan natin tong ordinary WD-40. Ito spray ko ulit. Parang lumakas dun sa silicone spray eh. Yan o. Natin. Lapit natin. Ganun din. Parang lalo siya lumakas, no? O kailangan sigurong patuyuin to. Or mas maganda silicone grease talaga yung lithium. Subukan ko yung top 1. Alam ko safe din sa rubber yun. Update lang mga sirs. Gumana pala to. Silicone lubricant spray WD-40. After 24 hours, di ba malangit-ngit to last time? Tamo ngayon ah. Lano. Lano nag-squeak. Tumagos na kasi yung spray lubricant. Ganun pala yun. Hindi pala agad-agad gagaan. Pero para sure, gagamit na rin ako ng silicone grease. Nakuha ko to sa Hardex. Pwede daw to sa rubber. Teka, ayaw mag-focus ah. Ayun. Excellent release agent for rubber and plastic parts. Mura lang to, wala pang 300 to. Sa Hardex mismo, do sa warehouse nila sa Si Raimundo. Lalagyan ko doon. Kaso ang hirap eh. Hawak ko yung phone eh. Buksan ko muna to. Tapos lagyan ko na rin. Ito sana gusto kong palitan pero kaso hindi ko sure kung nabili kong red na poly bushing kung kakasya. Gawa pa na may nasa loob, yung sa labas na yung pingas. Tsaka wala namang kumakalampag, lumalangit-ngit lang dahil nga ron sa rubber. Sumasahit sa gilid. So, wait lang, buksan natin to. Lagyan ko na rin para sure. Yan, ganyan pala itsura nyo. Puti. So, hindi halata pag nilagay mo dyan. Hirap siyang makita kasi nga color white. Lagyan ko doon pero parang kulang pa eh. Saka ano siya, hindi siya soft. Parang hard eh. Ano? Kakulay niya yung Vicks. Yeah. Wait lang, hirap ipahid eh. Para sure lang na wala nang tutunog.
Wow, yummy. Hindi pa ako kumakain. Ang dumi ng kamay ko. Observe natin yan. Pero tingin ko hindi nalalangit-ngit yan. Ang ganda nung grease eh. Makapal to eh. Mura lang yan sa Hardex. Meron din sila sa online. Shopee. Hanapin nyo lang Hardex silicone grease. Pang brake to eh. Pero pwede rin yan kahit saan basta may rubber or plastic. Ayos. So, natin. Tahimik. Silensyo. Pero ito, gumana rin to. Yun nga lang, feeling ko, sandali lang to, mawawala na yung lubrication niya kasi manipis. Ito, makapal to. So, dami ko nang ginamit. Ayos, yun lang. Sana wala nang langit-ngit.